Hello po, shout out sa inyong lahat, no? Shout out. ah uh, dapat kahapon magkakaroon tayo, magkakaroon dapat ako ng live, no? Magkakaroon dapat ako kahapon ng live dahil pinangako ko 'yun sa kapanalig natin na yung usapin patungkol sa bautismo, no? Sa binyag lalo na't ni Felix Manalo, no? Yung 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 kwento sa likod ng bautismo ni Felix Manalo. Kaso, hindi ako natuloy sa pag-live ko kahapon kasi uminit yung ulo ko doon sa mga ano, sa mga protestante na na nangangaral doon mismo sa sa simbahan, no? Mga protestant na hindi naginalang kahit yung mga minsan natin, tapos sumasabay sila doon, nangangaral sila ng aral nila. Wala sila doon sa tamang lugar. Tapos nakita ko din yung naging naging live ni ni Kuya Fernando Camacho no patungkol naman kay Father Darwin at talagang na-imbier na, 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 na ako. Nawala ako sa wisyo, talagang inis na inis ako. Kaya hindi ako nakapag-live kahapon patungkol sa sa usapin dun sa bautismo ni Felix Manalo. Pero dahil nakakita ako ng mga born again na nangangaral kung saan-saan at hindi nila inilalag inilulugar no yung kanilang pangangaral kahit nga sa harapan ng simbahan natin, di ba? Nandoon sila, hindi na nila ginalang na may misa doon. So, ayun na lang muna ang ating ipapaksa ngayon, no? Yung ano ba yung born again, no? Yung yung di ba born again Christian sila. Ano ba sila? Ano ba talaga ang tunay na born again? Ano ba yung tunay na kahulugan ng born again, no? Shout out po Kuya Bona Indoso, no? Shout out. So maganda na pag-usapan natin lalo na ngayon ay mahal na araw, no? Na magkaroon tayo ng konting ideya. No, kung ano ba ang born again? Kapag nakarinig ka ng born again, ano yung unang pumapasok sa isip mo? Ito ba ay isang sek isang sekta na tatag ni Kristo? Ito ba ay isang relihiyon na tatag ni Kristo? Ito ba ay isang iglesia na tatag ni Kristo? Ano tong born again na to? At ano ang tunay na kahulugan ng born again ayon sa banal na kasulatan, no? 'Yun ang ating paksa ngayon na pag-uusapan. Total, 'di ba? Bidabida naman din sila, no? Ang dami nilang uh, echoes, echoes. Oh, sige, pag-uusapan natin yung kanilang ano, uh, pag-uusapan natin yung yung tunay na diwa pag sinabing born again. 'Yun ang pinakamahalaga. So, shout out po at magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Sanrio ang founder ng Ave Maristella Seeds of Faith. Inaanyayahan ko yung ibang mga elders dito kung gusto nyo pong sumama sa online rosary namin. Meron po, na no, may mga elders po doon para kahit pa paano ay nakakapag-rosary tayo. At ako po yung nag, -nag humahawak ng rosary tuwing 9pm. Kasi 3pm, 6pm, 9pm po yung prayer time. No? Sa mga gustong sumali, PM nyo po ako para sama-sama tayo at magkaisa tayo sa pananalangin ng Santo Rosario. At Please subscribe on my YouTube channel, Sanrio TV. No? At meron din po kaming page, tinatawag na Ave Maristela Seeds of Faith. paki uh, pakisearch na lang po yan sa Facebook at pakilike para just in case na makapag-live din ako doon, no? na makikita nyo na nagla-live din ako sa iba't ibang mga grupo. So pag-usapan na po natin ngayon, wala nang etos-etos. <laughs> no? Ang tunay na diwa, ano ba ang tunay na diwa ng born again? Okay. Sa ano po sa pinaka-original, no, sa original context o sa original translation, no? Uh, hindi po born again ang tunay na salin, no? Kung kung babasahin natin yung original translation ng salitang born again, hindi po tama o mali yung born again, no? Hindi po ganyan ang mababasa natin. Ano ba ang mababasa natin sa banal na kasulatan na tunay na, na sa salita na, ng born again sa so, ang, ang born again ito po ay maling salin dahil ang kanyang tunay na salin ay born from above yan po ang tamang salin ha hindi po born again kundi born from above no yan yung yung tamang salin so bakit ito yung madalas gamitin ng mga kapatid natin na hindi katoliko, which is mga born again Christian, bakit madalas silang gamitin ang salitang born again? Bakit? Dahil ginagamit nila ito para mapatunayan nila na sila daw di umano ang nasa Biblia. No? So bigyan natin ng linaw no? kung ano pa ang nais ni Jesus o kung ano ang gusto ba iparating ni Kristo sa atin, no? Pagdating sa born again, no? Ano ba yung gustong sabihin ni Kristo sa ating mga Katoliko sa usapin ng born again na ito? Dito sa John John 3 verse 3, no? Mababasa natin dito sa John 3 verse 3 ang sabi, Sumagot si Jesus, pakatandaan mo, malibang ipanganak muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos, no? Ulitin natin, John 3 verse 3 ang sabi, sumagot si Jesus. So si Jesus ang nagsasalita dito, no? Sabi niya, pakatandaan mo. O tandaan daw natin na malibang ipanganak muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. So, marami pong mga Katoliko, no? Maraming mga kapanalig natin, no, na naniniwala na ang tamang salin, no? O yung totoo tunay na salin sa wikang Greek o sa wikang Grego na ang ibig sabihin ay gene genetei anotem. Ito ay ibig sabihin nito yung ipinangana ipanganak muli sa itaas o born from above sa Ingles. So yung dito sa John 3 verse 3 yung yung sinasabing malibang ipanganak muli ang isang tao, sa wikang Grego, ang tawag dyan, Greek, ano to ha, translation, genete anotem, no? Na ang ibig sabihin ay ipanganak muli sa itaas o born from above sa Ingles at hindi po born again. No? Born from above. Kaya yung salitang born again pa lang ng sektang born again Christian, mali na. Kasi hindi po yon ang original context ng ng Biblia, no? At hango sa Grego, ang tawag dapat dyan ay born from above at hindi po born again. No? Pero po, subalit ngunit datapwat, no? Ah, uh, ayon sa mga sa, sa, mga sekta ng born again na ito, sila daw po ay nag, sila po ay nagtuturo at sila ay nagbibigay ng katwiran na dapat ang sam, ang tamang salin daw nito ay ipanganak muli. Kaya nga born again eh, 'di ba, sa Tagalog ipanganak muli yan daw yung tamang salin para sa kanila. At ang salin na ito, ito ay kinuha nila sa New International Version, uh New Living Translation, English Standard Version at King James Version. Ito yung mga version ng mga Biblia na pinagkuhaan nila ng kanilang pangalan ng kanilang sekta na Born Again. Now, ang original na salin o ang tunay na salin sa wikang Grego na genite anotem which is ang kahulugan ay born from above o, o ipanganak muli mula sa itaas ay kanilang isinalin no isinalin ito ng sekta ng born again sa, sa salitang born again pero ganun pa man ha ganun pa man, no ang salitang born from above o ipanganak muli ay o oh, ipanganak mula sa itaas uh, ay isinali naman ito at mababasa natin kung meron silang translations na pinagkuhaan ng born again meron din tayong translation tapatan natin ng mga translation ito dito sa ISV sa International Standard Version sa New English Translation Bible New American Bible Revised Edition at New Revised Standard Version, kung titignan po natin ang mga translation ng Bibliyang ito, ang nakalagay po doon ay born from above. Hindi po born again. No? Kaya kung tapatan tayo ng translation, mga born again Christian, sige, makikipagtapatan ako sa inyo. Now, ano ba ang kahulugan ng be born again? Ano ang tunay na diwa, ano ang tunay na kontek konteksto o ano ang tunay na pagkahulugan ng be born again? Kapag bang sinabi, no? Kapag bang sinabi na be born again, no? Pag meron tayong naririnig na be born again, uh, dapat ba na umanib ka sa sa born again na sekta para ma be born again ka? Ganun ba 'yon? Para masabi na ang tunay ba nakahulugan ng be born again, dapat maging born again Christian ka para ma-be again ka? That's wrong, no? Maling-mali doon pa lang sa sa ano no sa sa inilalatag ko sa inyo maling mali at hindi tama po ang ganyang interpretasyon na para ma be born again ka dapat umanib ka sa born again christian na sektang ito that's wrong no very very wrong basahin natin no at ilalatag ko sa inyo at ipapaliwanag ko din sa inyo kung saan makikita ang be born again at pag-aralan natin ang bawat talata, ang bawat konteksto no na nilalaman para mas madali natin itong maintindihan, no? Himay-himayin natin. Dito sa John 3 verse 3, yung kaninang nilatag ko, ang sabi, Sumagot si Jesus, pakatandaan mo, malibang ipanganak muli ang isang tao, hindi niya makikita ang pagahari ng Diyos. Pumunta tayo sa John 3 verse 3. Ito po ay pabor sa mga born again Christian na sekta ha sa inyo to paborto sa inyo King James version ang ginamit ko no ang sabi rito sa kanilang ano ginagamit na Biblia which is kulang-kulang pa no King James version ang sabi dito Jesus answered and sent unto him verily verily I say unto thee except a man be born again ha except a man be born again he cannot see the kingdom of God. No? King James Version ito. Now, ano ang sabi ni Kristo ayon dito sa aklat ni Juan? Ano ang sabi? Ang sabi dito malinaw sa John 3 verse 3, hindi makikita ang kaharian ng Diyos maliban na siya ay dapat maborn again. No? So bago mo daw para makita mo daw ang kaharian ng Diyos, dapat ikaw daw ay mabi born again, no? So kapag binasa natin ang talata ng John 3 verse 3, ang unang pagpapasok sa atin sa na ideya, no, unang papasok sa utak o sa isip natin ay yung John 3 verse 4. Kasi John 3 verse 3 lang to, eh. So ituloy natin ngayon sa 13 verse 4. So ano ba yung nilalaman ng 13 verse 4? Ang sabi dito sa 13 verse 4, magandang balita Biblia to, Catholic Bible, ang sabi, paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Sabi, makakapasok pa ba siya sa sinapupuna ng kanyang ina para muling isilang? Tanong ni Nicodemus, no? So si Nicodemo ang uh, si nag ang nagsasali, nagsasalita rito na ang sabi niya, Paano may papanganak pang muli ang isang taong matanda na? Kasi nga, be born again eh, di ba? So, ang, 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 ang thinking ni Nicodemo dito is literal. No? Paano nga naman may papanganak muli ang isang taong matanda na? Sabi ni Nicodemo, makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling isilang? Ito yung naging tanong ni Nicodemo. Dito tayo sa King James Version. Oo, oh, oh. ano to ha, born again, Lutheran Bible ito, no? Para hindi naman tayo sabihan na mandaraya. Okay. Dito sa King James Version ng John 3 verse 4, ang sabi, Nicodemus said unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? No? So, dito sa talata ng John 3 verse 4, para mas madali po nating maintindihan mga kapanaliko, ko, bibigyan ko kayo ng isang kwento no? Para madali nating ma-relate at maintindihan kung ano yung diwa ng nilalatag kong sita sa inyo, hindi kayo mahirapan. Okay. Magbibigay ako ng halimbawa sa inyo, no? Nicodemus noon at may kung, kung, Nicodemus nung panahon ni Kristo at Nicodemus sa panahon natin ngayon, no? Yon, yun yung halimbawa ko sa inyo, no? Bakit ito yung halim, inihahalimbawa ko sa inyo? na magkakaroon ng Nicodemus noon at Nicodemus ngayon. Dahil ang kausap ni Nicodemus dito sa sitas na nilalatag ko sa inyo ay si Kristo. So, isipin natin at ikumpara natin yung Nicodemus na kausap si Kristo noon at, at Nicodemus na kausap ni Kristo ngayon. Now, ito yung Nicodemus noon. No? Sabi niya, <coughs> sa, sa panahon ni Nicodemus noon, wala pong born again na sekta. No? Isa 'yan, no? Yung yung nakikipag-usap si Nicodemus kay Kristo, wala pong sektang born again na umiiral noon. Wala, ha? Wala. Mm, sige. Ngayon, dito tayo sa panahon ngayon, kasalukuyang panahon, Nicodemus ngayon. Sa kasalukuyang panahon, kung nandito si Nicodemus at siya'y nabubuhay, at siya'y umiiral ngayon, ganun, ganun din si Kristo, kung siya ngayon, ngayong ira natin, siya'y nagkatawang tao, sa kasalukuyang panahon natin, meron ng born again na sekta. Hindi po ba? May sekta na born again sa panahon natin ngayon. Ngayon, eto yung Nicodemus ngayon. Ah, uh, ah uh, Nicodemus ngayon, ang sabi niya, kailangan bang umanib sa sekta ng born again para maging born, para maging born again... Kung kakausapin ni Nicodemus ngayon si Kristo... Yan ba dapat... Sa tingin nyo, ganyan ang sasabihin ni Nicodemus kay Kristo... Na... Na, Jesus... Kailangan ba akong umanib sa born again na sekta... Para ma-be ma born again ako? Ganon ba? Kasi noon, walang born again na sekta... No? Walang born again na sekta... Ngayon may sekta na eh... Na born again... So, kung umiiral ngayon si Kristo... At umiiral ngayon si Nicodemus at sila'y nag-usap dalawa ayon sa sitas na nilatag ko sa inyo. So meaning to say, kung mag-uusap si Kristo at Nicodemus sa panahon natin ngayon, gano'n ang sasabihin niya kay Kristo, na kailangan po ba, Jesus, na umani ba ako sa born again na sekta para ma-born again ako? ba diba, gano'n na magiging ano niyan, sistema ng kanilang pag-uusap, no? Ngayon, kung iuunawain natin maigi at kung iintindihin natin yung nais kong iparating sa inyo at nais kong ipaliwanag sa aking mga halimbawa, no? Kung iuunawain natin, si Nicodemus ay iniligay ko, no? At inilarawan ko sa modernong panahon, sa kasalukuyang panahon, sa panahon natin ngayon, no? At atong at si Nicodemus noon at Nicodemus ngayon, sila ay inilarawan ko sa magkaibang panahon pero sa literal na pamamaraan para hindi tayo uh, maguluhan, no? Ngayon, ang gusto kong ipaunawa sa inyo mga kapanalig ko, no? Ang gusto kong sabihin sa inyo, no, sa mga inihalimbawa ko sa inyo, ang mga nagsasabing kailangan, no? Ang mga taong nagsasabi na dapat kailangan it is a must no na umanib sa sekta ng born again para ikaw ay ma-born again sila po ay walang pinagkaiba, no? Wala po silang pinagkaiba kay ni Nicodemus na gumamit ng literal na pangunawa, no? Ang ginamit ng mga born again dito, yung literal literal na pangunawa ay na so kailangan ba mag-umanib ka ng second ng born again para mabe born again ka? Kung kung umiiral ng si Nicodemus kagaya noon, 'di ba Nicodemus noon anong sabi niya? Kailangan bang bumalik ako sa sinapupunan ng nanay ko para isilang ulit? Ganong kaliteral si Nicodemus noon. So gagawin nating literal din ngayon na Nicodemus, modernong Nicodemus sasabihin pa ni Nicodemus kay, kay Kristo na Jesus, kailangan ba akong sa sekta ng Born Again para ma-be born again ako? 'Di ba? Malaki ang ano, ang, ang pagkakamali pagdating sa kanilang mga interpretasyon. Dahil kung may sekta, 'no? Kung iisipin nating maige mga kapanalig ko, 'no? Kung may sekta noon na Born Again, no sa panahon ni Nicodemus nung nag-usap sila ni Kristo, no kung sekta ha, kung may umiiral ng sekta na born again sa panahon ni Kristo nung nag-us kay nausap siya ni Nicodemus, sana ganito yung sinabi ni Nicodemus eh, no? Kung iisipin natin no, sana ganito yung naging lataga ni Nicodemus nung so nag-usap sila ni Jesus. Sana ang sinabi niya, ah, Jesus, kailangan ko bang umanib sa sekta ng born again para ma-born again? Bakit walang nakasulat sa Biblia na na sekta ng born again. Kasi wala naman po talaga. Dahil hindi naman po talaga dapat sekta ang born again. Dahil ang born again ay isang pamamaraan ng pagbabautismo. Hindi po ba? So bakit gagawin mong sekta ang bautismo? Baptism! Isilang muli, ipanganak muli. Yan ay bautismo. tas gagawin mong sekta. Ang bautismo ay isang proseso na, na iniutos ng Diyos sa pamamagitan unang-una ni John the Baptist para tayo ay linisin sa pamamagitan ng tubig. At ganun din ang inutos ni Heso Kristo, no? Ganun din ang inutos ni Heso Kristo kay, kay ano ba yon Kay ano, sa mga alaga, di ba? Bautismuhan nyo sila sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. So, ganun yung, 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 yung utos naman ni Kristo na bautismuhan daw. Sekta ba yon Di ba? yung nag-utos ba si Kristo sa mga alagad na bautismuhan nyo sila sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, sinabi ba ni Kristo na gawin mong sekta yan? Hindi. That's wrong. Di ba? That's wrong. Ngayon, kung si Nicodemo, no, no, kung kung ang sekta ng born again ay umiiral, no, o, ay umiiral na sa panahon ni Nicodemo nung nag-usap sila ni Kristo, no, sana ang sinabi niya, Jesus, kailangan po ba akong umanib sa sekta ng born again para ma-born again ako, no? Pero sa tingin niyo, kung 'yun nga ang nangyari at tinanong nga ni Nicodemo na si Jesus na kailangan ba akong umanib sa sekta ng born again para ma-born again, ano sa palagay niyo ang sasabihin at isasagot ni Kristo sa kanila? Meron po ba tayong idea? Kung sa panahon noon, nagtanong si Nicodemo na, Kristo o oh Jesus, kailangan ba akong umanib sa sekta ng born again para ma-born again ako? May idea kayo nung isasagot ni Jesus sa kanila? Basic, basic, basic. Simple lang ang isasagot ni Jesus sa kanila. Ang sabi dito, pakatandaan mo, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu, hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. No? Ang sabi dito, no, sasagot sa kanila ni Jesus, Pakatandaan mo Nicodemus, yan ang magiging sagot ni Jesus kay Nicodemus, no? Kung kailangan ko bang umanib sa born again na sekta para ma born again ako? Anong sasagot ni Jesus? Ito lang ang sasagot niya. Pakatandaan mo Nicodemus, malibang ang isang tao, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu, hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. So, hindi niya si hindi niya sasabihing umanib kayo sa sekta ng born again. Ang sabi niya, Malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at espiritu. Kung gusto mong be born again, kailangan mong ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu at hindi po kailangan umani sa sekta ng born again. Ganun lang po 'yun kasi simple hindi po ba? So sa madaling salita, No? hindi mo na po kailangang umanib sa sekta ng Born Again para ikaw ay ma be born again, no? Hindi mo kailangan umanib sa ganyan. Kundi ang kailangan mo, ikaw ay dapat ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu. At hindi po sa pamamagitan ng pag-anib ninyo at pagsama-sama at pagsali ninyo sa sekta ng Born Again. No? Yan po, yan po ang tunay na katotohanan diyan. Okay. Hmm. Ano? dito tayo sa tunay na kahulugan ng born again. Ano ba yung tunay na na, na kahulugan ng salitang born again no pag-aralan natin. Gagamit ulit tayo ng Biblia na ginagamit ng born again Christian na sektang ito, ang King James Version. Papatas tayo, okay? Ayon dito sa King James Version, Jesus King James Version 3, verse 5, no? King James Version 3, verse 5, John 3, verse 5, Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and spirit, he cannot enter into the kingdom of God. So, dito tayo ngayon sa Tagalog. Tagalogin natin. Ano ang sabi sa Juan 3, verse 5? Sagot naman ni Jesus, daan mo, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at espiritu, hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. So, yan po ang naging sagot ni Kristo kay Nicodemus. Kailangan mong ipanganak sa tubig at espiritu para ikaw ay mabe again. At hindi po sinabi ni Kristong umanib at sumama-sama kayo sa sekta ng born again at dun ka lang mabe born again. That's wrong. Ano ba classic interpretation yan ng iba't ibang sektang ito? Okay. Ano ang sagot ni Jesus sa tanong ni di ba ang tanong ni Nicodemo dito, no? Paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Sabi ni Nicodemo, nagtatanong siya kay Kristo. Si Kristo yung kausap niya. Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina? Sabi niya, para muling isilang? Yan ay mababasa sa John 3 verse 4. No? So ano ang sagot ni Kristo? sa tanong ni Nicodemo na gumamit ng literal na pangunawa, ang sabi ni Kristo, uh, Naging sagot niya, sinabi ba ni Kristo, no? I mean, sumagot ba si Kristo kay Nicodemo na, Nicodemo, pumasok ka muli sa sinapupunan ng nanay mo at maging fetus ka. Para mabiborn again ka, kailangan maging fetus ka, pumasok ka do sa sa matris ng nanay mo. Ganun ba yung sinabi ni Kristo? sa literal na tanong ni Nicodemo, literal din ba ang sinabi ni Kristo at sinagot sa kanya na, oh, ah, Nicodemo, ha, kailangan na maging pitos ka ulit para mabiboy again ka, isisilang ka ulit eh. Hindi ganon na naging sabi ni Kristo. Sinabi ba ni Jesus na, oh, Nicodemo, ha, sumali ka sa sekta ng born again. Para mabiboy again ka, kailangan mo sumali dyan. Ganon ba naging sabi ni Kristo? Hmm, di ka sure, mali yan, no? Pero ano ang sinabi ni Kristo kay Nicodemo? Ano ang naging sagot niya? King James Version, John 3, verse 5. Biblia po ito ng, lut ng mga lutiran. Except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. No? John 3, verse 5. Pakatandaan mo, sabi ni Kristo kay Nicodemo, malibang ang isang tao, ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at espiritu, hindi ito makakapasok sa langit. No? So, so napakalinaw no, na sinabi ni, ni Kristo na dapat tayong mga Kristiyano ay um, maipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu para tayo ay ma-be born again. Hindi po sinabi na mag-born again kayo na sekta. No, walang sinasabing ganyan si Kristo. So, ano ba yung tradisyon ng mga born again na ito, no? Pagdating sa salitang born again, no? So, paano ma born again ang ang ayon sa tradisyon ng sekta ng born again, no? May tradisyon din po kasi ang mga born again Christian eh. May mga tradisyon yan kasi panahon din, din ni Luther yan. Medyo matagal-tagal din sila. 15, hindi ko, ano yata, ano ba si Luther? alam ko na sa 15th century yan si Luther eh, di ba? 15, ganon, nalimutan ko na. Pero meron pong tradisyon ang mga born again Christian na sekta pagdating sa salitang born again. At ano yung pinaka-famous nilang line? Ano yung pinaka-famous na line ng mga born again na ito, di ba? Ang sabi niya, accept Jesus as your personal Lord and Savior and be born again. Yan, sikat na sikat yan. Diyos ko, lagi-lagi ko naririnig yan sa kanila. No? Sabi, tanggapin mo si Kristo bilang personal mong tagapagligtas. At ikaw ay mabibi born again. No? Yan yung kanilang stand. Okay. <laughs> wala po, tatandaan nating mga kapanalig kong katoliko, wala pong biblical na basihan ang sekta ng born again pagdating sa ganyan nilang lathala. Na, tanggapin mo si Kristo, personal mong tagapagliktas, mabuboyn again ka. Wala po silang biblical basis pagdating sa ganyang lathala nila. Mga Bible alone sila, pero wala silang basihan sa Biblia. No? Nakakatawa, di ba? Mga Bible alone, pero yung inilalatag nilang aral, hindi naman Bible based. Mm, okay. Ano ang sabi ni Kristo? John 3 verse 5. Except the man be born of water and spirit. Sa Tagalog, ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu. So ano ang tinutukoy ni Kristo sa talatang John 3 verse 5? Ano ang tinutukoy dito? Ang tinutukoy ni Kristo dito sa talatang ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu, ang tinutukoy niya dyan ay baptism, bautismo, binyag. Baptism sa Ingles, bautismo sa salitang Espanyol, binyag sa salitang Tagalog, hindi yan sekta. Yan ay isang proseso na ginagawa nating mga Kristiyano para tayo ay mabautismuhan sa pamamagitan ng tubig at ng Espiritu sa panahon ni Kristo. At sa panahon ni Juan Bautista, meron ding bautismo na tinatawag na siyang binabautismuhan tayo sa pamamagitan ng tubig. At meron ding mababasang pagtutuli sa lumang tipang binyag, bautismo, baptism, hindi yan sekta, process yan. Bakit ginawa nilang sekta? Diba? Ipanganak ka sa pamamagitan ng tubig at espiritu, sekta ba yan? Ha? Except a man be born of water and spirit. Sekta? Hindi sekta yan proseso yan ng bautismo na inutos ni Kristo na dapat nating gawin tayong mga Kristiyano para tayo ay maipanganak muli. Diba? Malina naman yung aral nila, di ba diba? Malinaw yan, ha? Ngayon, kaya nga po mga kapanalig ko, no, na ang tunay na kahulugan ng born again, ito ay bautismo at hindi ito sekta kundi isang proseso ng pagdibinyag. Bakit ginawa nilang sekta? 'Di ba? Litaw na litaw, 'di ba? Lutang na lutang ang aral ng simbahan natin diyan. Catholic doctrines 'to, ha? Catholic doctrines 'to. So, paano ang born again ay naging bautismo o baptism? Paano nga ba naging binyag ang born be born again na 'yan, 'di ba? May pati may katunayan ka ba? At katibayan ka San Rio na ang be born again ay binyag? Ay, imbe imbento si Sanrio. Oo, oh, May katibayan ba tayo? Yes. Katoliko pa ba magkukulang sa ganyan? Hindi tayo magkukulang sa ganyang latagan. John 1 verse 33. Ano ang sinasabi ni Juan dito sa 1 verse 33? Hindi ko nga siya kilala noon, sabi ni Juan. Ay sabi dito, no? Hindi ko nga siya kilala noon, ngunit ang nagsugo sa akin upang magbautismo sa tubig, ang siya rin nagsabi sa akin, ang sino mang makikita mong bababaan at pananatilihan ng Espiritu, siya ang magbabautismo ng Espiritu Santo sa inyo. No? Malinaw ha? Hindi ko nga siya kilala noon, ngunit ang nagsugo sa akin, upang magbautismo sa tubig. Juan Bautista to ha, upang magbautismo sa tubig. Ang siya rin nagsabi sa akin, ang sino mang makikita mong bababaan at pananatilihan ng Espiritu, siya ang magbabautismo ng Espiritu Santo sa inyo. So dito sa 1, 1 verse 33, ayon kay John the Baptist, ang bautismo daw sa, tubig, ang bautismo daw sa tubig, ito daw ay yung pagbabautismo, ay it, ang bautismo daw sa tubig na ang sino mang makikita mong bababaan at pananatilihan ng Espiritu, siya ang magbabautismo sa Espiritu Santo. So yung ginagawa ni John the Baptist during his time, nung siya'y nabubuhay pa, ay isang bautismo. Isang pamamaraan ng bautismo na ginagamitan ng tubig. No? Hindi ko nga siya kilala noon, ngunit ang nagsugo sa akin upang magbautismo. No? Upang magbautismo sa tubig. So, baptism of water, yung kay John the Baptist. Dito tayo sa ikalawang baptism. Gawa 11 verse 16. Ano ang sabi dito sa gawa? At naalala ko ang sinabi ng Panginoon. Si Juan ay nagbabautismo sa tubig. Ngunit, babautismuhan kayo ng Espiritu Santo. So malinaw dito sa Gawa 11:6, may bautismo sa tubig which is ginagawa ni John the Baptist at meron din sinabi dito na babautismuhan kayo ng Espiritu Santo at pag binautismuhan kayo ng Espiritu Santo anong tawag doon? pagbabautismo sa Espiritu. Kaya meron tayong baptism of water sa ilalim ni John the Baptist, meron din tayong bautismo sa Espiritu Santo. Dalawa yan. No? Malinaw yan ha. Kaya malinaw, ang, ang, ang konteksto ng nilalatag ko sa inyo mga kapanalig, babautismuhan kayo sa pamamagitan ng tubig at sa pamamagitan ng Espiritu ang bautismo, ito po ay isang proseso ng binyag at hindi ito sekta. Diba? Gigil ako ha? Gigil. Gigil ang sanrio. Gigil talaga ako sa mga protestanting to. No? So, may, baptism, may water baptism sa ilalim ni John the Baptist na tinatawag at meron din tayong bautismo sa Espiritu. Na mismo ang Espiritu Santo ang magbabautismo sa inyo. Kaya dalawa yan. Paano yung naging sekta? eh proseso ng binyag yan bautismo nga eh no at tayong mga katoliko mga kapanalig kong katoliko alam nating lahat no na si Kristo ay binautismuhan sa pamamagitan ng tubig sa ilog Jordan sa ilog Jordan at doon bumaba sa kanya ang espiritu tama po di ba tama mm. paano naging sekta yon di ba So, ano ba yung mga naging ganap, no? Ano yung mga naging ganap nung si Jesus ay dumaan sa pagbabautismo doon sa Ilog Jordan sa pamamagitan ni Juan Bautista? Ano ba yung naging ganap ni Kristo doon? Dito sa Mateo 3 verse 17 ang sabi, at isang tinig mula sa langit ang nagsabi, no? Meron daw tinig sa langit na nagsalita. Anong sabi? Ito ang minamahal kong anak na kong kinalulugdan. No? May isang tinig mula sa langit na nagsalita at ang kanyang sinabi, ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugyan. Ganyan po ang nangyayari sa ating lahat pag tayo ay binibinyagan, pag tayo ay binabautismuhan, tayo ay itinuturing na mga anak ng Diyos. Paano naging sekta yan? di ba? Sabi sa Mateo 3 verse, 6, 3 verse 17 at isang tinig mula sa langit ang nagsabi nung na bautismo han si Kristo ha. Isang tinig na nagsalita mula sa langit at ang kanyang binika. Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Kaya pag tayo ay tumatanggap ng binyag, bautismo, baptism. No? tayo ay itinuturing na mga anak ng Diyos. Hindi po yan sekta. Binyag yan. Ginawa nyo ng sekta, ha? Mm, gigil ako. Okay. Ang salitang born again o isinilang muli ay patungkol yan sa mga hindi kristyano. <laughs> yan po yung totoo dyan, no? Yan yung mga tao na kinakailangan nilang ma, ma born again dahil sila ay hindi mga kristyano. Halimbawa, kung babasahin natin ang, ang, Bibliya, Biblia, merong hudyo na naging kristyano at hentil na naging kristyano. So, yung mga converted na tinatawag, kung ikaw ay hudyo at hindi ka kristyano, at ikaw ay papasok sa iglesia katolika, ang tawag doon born again protestante na naging katoliko born again. Yun po ang tunay na nakahulugan niyan, yung salitang born again. Kaya kung iisipin natin, no, meron silang edad pagdating sa pagbibinyag. So ibig sabihin, hindi pa sila kristyano no? Magiging Kristiyano lang sila kapag na be born again na sila doon sa born again, pag nabinyagan. So, dahil meron silang gulang, merong edad ang born again kung paano ka magiging kaanib nila, meron yang sapat na gulang na dapat daw alam mo o may, o malinaw na sa pangunawa mo na ikaw ay aanib. That's wrong. That's wrong, very very wrong. No? Bakit? Ibig sabihin, habang lumalaki yung mga batang born again, hindi sila Kristiyano. Hindi naman sila nabautismohan eh. Hindi ba? Hindi sila kristyano. Magiging kristyano lang sila kapag pumasok na sila dun sa be born again na sinasabi nila. Pero habang mga sanggol pa yung mga yan, hindi sila mga kristyano. Ano sila mga pagano? Hindi sila saklaw sa loob ng ano, pananampalatay, ang kristyanismo, hindi sila nabinyagan eh. Sa so, mga pagano sila. Yan po ang tunay na kahulugan ng born again. Yan ay patungkol sa mga mga pastor na na-convert maging katoliko, yung mga pagano na na-convert maging katoliko, kailangan nilang ma-born again. Kailangan nilang mabautismuhan, syempre. 'Yon ang born again. Now, tayo'ng mga katoliko, 'no? Tayo ay isang beses lang po binibinyagan. 'No? Isang beses lang po tayo binibinyagan at hindi po tayo maaaring binyagan muli dahil ang binyag na tinanggap natin sa nung tayo ay isinilang ay isang beses lang. So kapag bininyagan kapag pagkasilang mo, yun na yun. Yun na yun. Kristiyano ka na. No? Ang born again naman o ipanganak muli ay para sa mga hindi krisyano na maging krisyano, kailangan nilang mabautismuhan ulit. Pero tayo, tayo ay titawag na born from above. No? Ipinanganak mula sa itaas. Yon ang tunay na konteksto niyan. Hindi born again, no? Itong mga sektang to talaga. Gigil, gigil, gigil na gigil ako, no? Born from above tayo, kaya pag tayo ay isinilang, tayo ay isinilang sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, pagkasilang na pagkasilang mo, binibinyagan tayo. Hindi tayo pwedeng ma-born again. Bakit tayo maboborn again? Pag sinabing born again, umulit ka ng bautismo. Born again, may again. No? May pa paulit-ulit, di ba? Ganon. So, kaya may again yung born kasi nabinyagan sila sa, sa hindi katoliko at nung sila'y naging katoliko, na born again. Bininyagan ulit. So, dalawang beses sila nabinyagan. Nabinyagan sa hindi-kristyanong pananampalataya at nabinyagan para maging kristyano naman. Born again. Tayo, born from above. Nung tayo'y isinilang mula sa kakampangyarihan ng Panginoon, bininyagan ka. Kaya hindi tayo born again. Born from above. no Ang tawag sa atin. At isang beses lang po yan. Tayong mga Katoliko, oras na tayo ay nabautismuhan, oras na tayo ay nabinyagan, no? Hindi lang tayo basta anak ng magulang natin sa laman. Hindi lang tayo basta nanay natin to, tatay natin to, sila lang ang magulang natin, no. Hindi lang ganun 'yon, no kundi tayo ay itinuturing na mga anak ng Diyos pag ikaw ay nabinyagan. Kaya kung ikaw ay sinilang at ikaw ay nabinyagan sa ilalim ng Iglesia Katolika, ikaw ay itinuturing na anak ng Diyos. Katulad ng nangyari sa Mateo 3 verse 17, nung nabinyagan si Kristo, na bautismuhan, anong sabi? At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, no, nung no, nabinyagan si Jesus, anong sabi? Ito ang man, ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan kaya lahat po tayo na nabinyagan mula nung tayo isinilang anak tayo ng Diyos no tayo ay mga anak na ng Diyos kaya hindi tayo pwedeng born again di ba bakit dalawang beses ka bibinyagan again again born born again again di ba hindi pwedeng ang pag, ang bautismo ng simbahang Katolika sa ating mga Katoliko isa lang born from above, nung tayo'y isinilang. At yung born again, para po yan sa mga converted pastors na binyagan sa ilalim ng protestante na hindi Trinitarian, tapos babo-born again sila kasi magpapabinyag muli sila dito sa Iglesia Katolika, kaya may again. Again, again. Again ito. Malinaw po ah. Roma 8, verse 15. Ang sabi dito sa aklat ng Roma. Sa halip, Ibinigay sa inyo ang espiritu upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. 'Di ba? Tayo ay binabautismuhan sa pamamagitan ng tubig at espiritu, no? Ngayon, kay ang sabi sa aklat ng Roma, sa halip ibinigay sa inyo ang espiritu upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. Ngayon, ang tanong, kailan ibinibigay ang espiritu ng Diyos? Paano nyo malalaman kailan kailan ba ibinibigay ng Diyos ang, ang espiritu? 'Di ba may idea ba kayo? Ang sabi, ibinigay sa inyo ang espiritu upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. Eh, ang tanong, kailan ba ibinibigay ang espiritu ng Diyos? 'Di ba kailangan maging ano tayo? Ma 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 Mapang-usisa, 'no, sa mga sitas na nilalatag. Ngayon, etong ang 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 espiritu ng Diyos ibinibigay yan sa ating mga tao no sa oras na ikaw ay nabautismuhan tinatanggap natin ang spirit ni God pag tayo ay nabinyagan kaya kailan ba ibinibigay ang espiritu upang tayo ay gawin ng mga gawing anak ng Diyos pag tayo ay nabautismuhan. Bakit? Malinaw sa nilatag ko kanina, tayo ay itinuturing na mga anak ng Diyos pag tayo ay nabautismuhan. At ang sabi dito sa aklat ng Roma, sa halip ibinigay sa'yo ang espiritu upang kayo'y gawing mga anak ng Diyos. At meron pong bautismo sa espiritu. Tayo'y magiging anak ng Diyos pag tayo'y nabautismuhan sa espiritu at sa tubig. Sa so pag nabinyagan ka, tatanggapin mo ang Spirit ni God. Malinaw ha? Dito sa gawa, 2 verse 38, ang sabi dito sa gawa, sumagot si Pedro, no? Si, ano to ha? Si Pedro nagsasalita dito, no? Sabi, sumagot si Pedro, pagsisihan ninyo talikuran ang inyong mga kasalanan. At, magpabautismo kayo sa pangalan ni Heso Kristo upang kayo'y patawarin at ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo. So napakalinaw dito sa aklat ng gawa, 2 verse 38, no ang sabi ni Pedro, magsisi kayo, talikuran ninyo ang inyong mga kasalanan, at sundan ninyo ng pagbibinyag, magpabautismo kayo sa pangalan ni Yesus, upang kayo'y patawarin at ipagkakaloob sa inyo o ibibigay sa inyo ang Espiritu Santo. So kapag kayo ay nagpabautismo, doon pa lang, doon bababa ang Espiritu Santo sa mga nabinyagan. Kaya malinaw, no, ikaw ay magpabinyag, ikaw ay magpabautismo upang ikay patawarin at ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo. Kaya po dyan sa mga born again na sekta na yan, na may edad-edad, na pagbibinyag sa kanila, yung mga bata nila dyan, wala pong ano, Spirit of God. Wala silang Espiritu Santo, yung mga sanggol, sanggol ng sekta ng born again, wala silang Espiritu Santo, bakit hindi mas sila nabinyagan eh. eh? ang sabi dito, ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo kapag kayo ay nabinyagan. E eh, kung ang binyagan nila ay 16 years old, sa tingin mo, 15, 14, 13, 12 pa baba, walang Holy Spirit yan. Wala sa kanilang Spirit of the Lord. Kaya pag sila ay namatay, nang hindi sila nababautismo, saan sila pupunta? Eh wala silang Espiritu Santo. 'Di ba? Kasi tatanggapin mo daw ang Holy Spirit kapag ikaw ay nabinyagan. Eh wala, may edad ng binyag nila eh. So pag namatay sila nang hindi nabinyagan, saan sila ngayon pupunta? Eh wala yung Espiritu ni Lord sa kanila. Wala ang Espiritu Santo, hindi bumaba. Paano bababa din naman nabinyagan? O saan sila mapupunta ngayon pag namatay sila nang hindi sila nabautismuhan? Hindi po ba? Malinaw ah matatanggap mo ang Holy Spirit pag ikaw ay nagpabautismo. Okay. So, sa pamamagitan ng bautismo, tayo ay maboborn again sa pamamagitan ng tubig at espiritu at tayo ay ituturing bilang mga anak ng Diyos. So kasi itong ano na to, tong salitang born na na to, kung iisipin natin no, kung lalagyan natin ng common sense. Hindi ba si John the Baptist, nag siya ay nagkaroon ng baptism of water sa Jordan River, no? Nagkaroon siya ng nang nagbabautismo siya, no? Ng mga Hudyo doon. Tapos si Kristo ay nagutos na magbautismo kayo sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. So ano ang gusto kong i-point sa inyo at paano ko siya i-connect sa born again? Yung mga nabautismuhan ni John the Baptist sa pamamagitan ng tubig ay kinakailangang magpabinyag ulit dahil tubig lang yun eh. Ang sabi ni Kristo, tubig at espiritu. Dapat mabautismuhan ka sa pamamagitan ng tubig at espiritu. Kay John the Baptist kasi kulang, tubig lang. So lahat ng mga nabinyaga ni, ni nabautismuhan ni John the Baptist ay kailangang maborn again lagyan natin ng pagbibinyag sa Espiritu. Kaya may born again. Pero tayong mga katolikong krisyano na isinilang na directly no at bininyagan tayo sa simbahang katolika, ang tawag sa atin born from above. Born from above tayo. Kasi pag sinabing again, may pag-uulit. Repeat. Born again. Repeatedly born. No? Pinanganap ulit. Tayo hindi tayo pinanganak ulit. Pinanganak, hindi tayo pinanganak muli. Tayo ay ipinanganak mula sa taas. Direct tayong nabinyagan dahil tayo ay direct na sanggol pa lang niyakap na natin ang Christianity. So walang again doon. Once lang tayo nabinyagan. Etong born again na ito, pumasok ang salitang ito dahil sa mga nabautismohan ni John the Baptist sa pamamagitan ng tubig at nag si Kristo na kailangan tayong mabautismohan sa pamamagitan ng espiritu. They must be born again. May pag-uulit na bautismo. 'Yon ang born again. Kaya dyan sasaklaw yung mga hudyo na naging kristyano at hentil na naging kristyano. Dahil hindi naman po kristyano si John the Baptist. Kaya para maging kristyano, yung mga nabautismuhan ni, John, ni, ni John, John the Baptist, kailangan nilang ma-born again. Yun po yun. Yun ang born again. Ayun ang ibig sabihin ni Kristo kay Nicodemo. Bakit? Dahil si Nicodemo ay nabautismuhan lamang sa ilalim ni John the Baptist. At para siya ay uh, uh, ma-be -ma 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 born again, kailangan niya rin magpabautismo sa pamamagitan ng spirit. Malinaw yan ha? Okay. Unang Pedro 3 verse 21. First Peter 3 verse 21 ang sabi, And this water symbolizes baptism, that now saves you also, not the removal of dirt from the body, but the pledge of a good conscience toward God. It saves you by the resurrection of Jesus Christ. So, Tagalogin natin, no, para mas madali ninyong maintindihan. Unang Pedro 3 verse 21. Ano ba ang sinasabi rito sa saritang Tagalog? Ang tubig ay larawan ng bautismong nagligtas sa inyo ngayon. Ang bautismo ay hindi naglilinis ng dumi ng katawan, kundi isang pangako sa Diyos buhat sa isang malinis na budhi. Inili iniligtas kayo ng bautismo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Heso Kristo." Bibigyan ko ng diin ang sinabi rito ni Pedro. No? Sabi, iniligtas kayo ng bautismo. So, yung mga hindi tumanggap ng bautismo, kunyari sa born again na sekta, sa, sa iglesia ni Kristo na sektang ito, sa MCG, ay may mga edad sila eh. ba diba? kapag sila ay nagbibinyag. So, itong mga, yung mga kabataan nila na hindi pa nababautismuhan, hindi sila naligtas pag sila namatay at hindi sila nabautismuhan. Bakit? iniligtas kayo ng bautismo. Ang bautismo ay nagliligtas sa kaluluwa ng tao. Kaya kapag may namatay na bata sa kanila at hindi nabinyagan, hindi po sila ligtas. Walang kaligtasan yon Bakit? Wala silang binyan. ba diba? Yan ba yung gusto nyong aniban? Born again? E paano kung namatay ka na hindi ka nabinyagan? Eh, ang magliligtas sa tao, bautismo. E eh di hindi ka ligtas. Asan ka ngayon? Nagsiswim-swim ka. No? Magsiswimming-swimming ka doon sa impyerno. Kasi nagliligtas sa tao ay ang bautismo. E eh, paano kung namatay ka? Maaga kang namatay, hindi ka nabinyagan. sa ka ngayon pupunta? O, oh, di ba? Doon ka sa impyerno. E eh sino magliligtas sa'yo? Unang-una, wala kang espiritu ng Diyos. Ang espiritu ng Diyos ay bumababa sa tao pag tayo nabinyagan. Pangalawa, naglilinis no, naglilinis sa ating spiritual. O, pangatlo, yan ay magliligtas sa iyong kaluluwa. E, paano ka maliligtas? Hindi ka nabinyag, ha? maaga ka namatay. Dahil may edad ang binyag nila. O, saan ka ngayon? Pag namatay kay hindi doon ka sa impyera, no, kitakits kay ni Taning. No? Kaya napakalinaw po, no, baptism, ang sabi sa unang Pedro, baptism that now save you also pagligtas ka, makikita mo ang kaharian ng Diyos sa pamamagitan ng bautismo at hindi sa pamamagitan ng sekta ng born again. Sabi ni Pedro, no? Ang sabi dito, ah, uh, iniligtas kayo ng bautismo sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesus. 'Di ba? Sabi ni Pedro 'yan kapag ikaw ay naligtas sa pamamagitan ng bautismo, saan ka mapupunta? Sa kaharian ng Diyos. Makikita mo mismo ang kingdom of God because you are saved. Ligtas ka through what? Through baptism. Kaya kahit sanggol ka at ikaw ay nabautismuhan, yes, Makikita niya ang kingdom of God. Bakit? Dahil sa pamamagitan ng bautismo, ikaw ay maliligtas at pag namatay ka, natumanggap ka ng bautismo at pag sinabing ligtas ka, you will see the kingdom of God. Maliligtas ka, may kaligtasan ka, tumanggap ka ng kaligtasan dahil ikaw ay nabautismuhan. Kaya kung magkakaroon tayo ng age, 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 dapat alam, dapat ganito, dapat ganyan. Pag namatay sila, nang hindi sila tumatanggap ng bautismo, Good luck. Sino magliligtas sa kanila? Eh wala silang binyag. Eh ang sabi, ang bautismo, ito ay isang daan para sa kaligtasan. Eh sino magliligtas sa kanila? Eh wala silang di ba? Ang bautismo, ang binyag, ito ay plano ng Diyos kahit basahin pa natin ang lumang tipan. Nakaplano na to. Plano to ng Diyos, tong binyag na to. Tapos hindi nila... Hindi nila yayakapin. Diyos day, inday. Dito sa Ezekiel, shh. dito sa Ezekiel 36 verse 25 to 26, no? Dito ayon kay Propeta Ezekiel, ang sabi niya, Wiwisikan ko kayo ng tubig na dalisay upang kayo'y luminis. Aalisin ko rin ang, ang, aalisin ko rin ang naging mansya ninyo dahil sa inyong mga Diyos-Diyosan bibigyan ko kayo ng bagong puso at bagong espiritu ang masuwain ninyong puso ay ay gagawin kong pusong masunurin no kaya po tayong mga kapanalig kong katoliko at ako si Sanrio no bilang isang tunay at lehitimong katolikong kristyano. no kung meron pong magtatanong man sa atin ikaw ba ay isang born again sabihin mo yes Yes. I was born again from water and spirit. Yes. Diba? Kasi, bakit tayo magtasabi ng ikaw ba isang born again and proud to say, yes, I am a born again. Dahil sa panahon ni Juan Bautista, yung mga, yung mga nabautismuhan ni Juan Bautista na gustong pumasok no, sa iglesia na tatag ni Kristo, sila ay naborn again. Kaya tayong mga katoliko ay may mga born again dito. And yes, sa panahon pa ni John the Baptist. No? Tayo ay isinilang muli bilang tunay at totoong anak ng Diyos. No? Kaya, sa totoo lang, hindi ko naman to dapat talaga ipapaksa. Eh. Ang gusto ko sanang ipaksa sa inyo, yung bautismo no? na history ni Felix Manalo. Kaya lang... <laughs> Nakita ko 'tong mga Protestanteng ito nangangaral nangangaral diyan sa harapan harapan ng simbahan na busy talaga ako, no? Kaya lagi po nating lagi po nating tatandaan 'no, pag sinabing born again, yan po ay binyag, hindi sekta 'yan. Yan ay isang proseso na ipinag-uutos ni Kristo sa ating mga Kristiyano na dapat nating gawin at tanggapin upang tayo ay tumanggap ng kaligtasan. Hindi po sinabi ni Kristo na ang binyag gawin mong sekta. Wala pong sinabi ni Chris, si Kristo na ang salitang born again ay gawin, gamitin mo bilang sekta, no? No, mali po yun, no? At ang pinaka-original na pinagmulan ng salitang born again ay born from above. Wala pong born again. Hindi po born again yan. Kung gagamit tayo ng original translations, ang nakasulat po doon ay born from above. Hindi po born again no? Hindi ko alam kung bakit sila gumagawa-gawa ng mga kwentong barberong ganito, no? Bumasi tayo sa totoo at lihiti mo kung saan nag-uugat at pinagsisimulan ng salita na kung saan ang Catholic Church ang nag ng Bible, kaya wag silang mas marunong pa sa atin. No? Tayo, tayong mga ipinanganak na lihiti katolikong krisyano, tayo ay mga born from above. Kasi once lang tayo bininyagan. Pero meron din pong mga Katoliko na na-convert sa ilalim ng Iglesia Katolika na kailangan ulit magpabautismo. Sila yung tinatawag nating born again. At hindi po yan sekta. Yan po ay isang proseso na iniutos ng Panginoon sa ating mga kristyano para para tayo ay tumanggap ng kaligtasan at para tayo ay ituring na mga anak ng Diyos. No? Uh, kaya sana po naging malinaw sa inyo ang ang ating presentations ngayon patungkol sa Born Again at sisikapin ko mamaya na i-live naman sa inyo ang patungkol sa kasaysayan o sa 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 tema na paksa natin na patungkol sa binyag ni Felix Manalo no Maganda pag usapan yung mga ganito para may twist <laughs> Okay, mag-shoutout, shoutout na po tayo. Shoutout po kay Kuya Bona Indoso, kay Kuya Roldon, Hase, Parsha, shoutout. Kay Kuya J. Bok Valenzuela, good morning po sa inyo. Kay Ate Maricel Villaluz, good morning po sa inyo. Kay Mami Helen Uyanguren, amen, amen. No? Sa MBC NGL is, is Smith. no? Shout out po kay Kuya Vio Mer, shout out ah uh, ano pa ba kay Kuya Ronato Tombok no shout out po sa inyo kay Kuya Roberto Alirama shout out po kay Kuya Rubel Francia shout out po sa inyo at kay Kuya Jimmy Colyado shout out po sa inyo. Mali ang pangangaral mo kapatid. Kuya Jimmy Calyado, mali ang pangangaral sa mga taong protestante pag ang naglalatag. Ganun naman po talaga ang nangyayari siya. Ano? Nagiging mali ang presentasyon ng isang katoliko pagdating sa, sa doktrina pag hindi ka katoliko. Dahil kayong mga protestante, Jimmy Collado, wala namang tama sa inyo. Dahil unang-una pa lang, yung Biblia na ginagamit ninyo ay hindi sa inyo, sa Catholic Church yan. Diyan pa lang, mali ka na. No? At lahat po ng magiging presentation ng mga iba't ibang katoliko na dalubhasa sa Biblia para sa inyo, mali. Kasi hindi kayo katoliko. Mali na nga yung gumamit kayo ng Biblia yung hindi naman talaga sa inyo. Mali na nga yung gamitin din din niyo ang kalendaryo ng Iglesia Katolika na hindi rin naman kayo gumawa. Kaya mas mali rin paratang ninyo na mali ang aral ng Iglesia Katolika. Dahil kung may mali sa ating dalawa, ikaw yon Dahil sulpot lang kayo. Shoutout po kay Mami Lea Enaguas Lastimosa, kay Tatay Ernie Peri. Shoutout po sa inyong lahat and please subscribe on my YouTube channel, Sanrio TV. Magandang umaga po at mamaya, kita-kita kits, kita, ay kita kits po tayo sa live presentations ko patungkol naman po kay Felix Manalo, ang founder ng Iglesia ni Cristo 1914. Good morning! Bye-bye po!